So what's up guys, good morning no, good afternoon pala no. So check natin tong nabili nating mic. So check natin kung goods ba siya sa recording, dahil yung mic natin na isa from Akaso is masyadong sensitive. So tatry natin itong mic na nabili natin. So with noise problem tayo no. So solusyonan natin yung with noise. So para masolusyonan natin yung with noise mga idol, ang ginawa ko is yung earphone, yung microphone is nilagay ko sa cellphone ko. Then nag-record ako ng audio sa cellphone. Yan, record ko. Then yung nare-record sa action cam natin is tinanggal ko no. So para ma-synchronize natin, para sakto yung boses natin sa video natin, gumawa ako ng markings. So nag-clap lang ako. Then yun, yung sa high level na yun, doon mo masi-synchronize kung saan ka magka-cut ng audio. So yun yung ginawa kong way. So para mabawasan yung wind noise na nare-receive ng ating action cam no, tsaka ng mic. Syempre at the same time binalutan ko siya, lagay ako ng foam. Paglagay ko ng foam, naglagay ako ng rubber gloves, surgical gloves yung nilagay ko. So ayan, naririnig nyo no, mahina na yung wind noise no, nabawasan kahit papano compare dito sa video ko na ito. Yan, so masyadong malakas yung wind noise niyan compare sa ngayon no, 'di ba? At least kahit papaano nabawasan natin yung wind noise para malinaw yung ating pagsasalita. Siyempre ang hirap mag-vlog kapag mahina ang boses di ba? So ngayon testing naman natin ng kung malakas yung hangin no, bibirit tayo dito. Yan. So yun mga idol no. So tip ko lang sa inyo, gawin nyo tong ginawa ko. So try nyo isalpak sa cellphone nyo yung yung lapel. So doon na kayo mag-record sa cellphone mismo. Cellphone na kayo mag-record para mabawasan yung wind noise, diba? Less gastos pa basta galingan nyo lang sa pag-synchronize ng audio para hindi naman pangit tignan na hindi sabay yung audio sa video, di ba? Ganun lang. So maraming salamat no, isa share ko lang sa inyo. So salamat sa mga sumusuporta sa akin, and don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell para mas updated pa kayo sa ilalabas kong videos. So yun lang mga low speed no. So thank you sa panonood, and
God bless sa inyo lahat.